Okay guys, in this video naman, tuturo ko sa inyo yung pag-add ng products sa Loiber's app. Okay? So, click nyo lang dito yung parang menu, yung tatlong guhit. Then, top items. Then, ito yung list of products, no? Then, tap nyo lang yung plus dito sa lower right. Then, name. Ito yung name ng product mo. For example, ito yung product na ilalagay natin. Lagay nyo dyan. SSD 512 GB. Lagay nyo 2.5 kasi may mga basta yung name ng product, no? And then, category. Kung gusto nyo mag-create ng category, let's say PC parts, ganyan. Create lang kayo. Then, sold by each or weight. Siyempre, itong product natin is each per piece kasi. Then, kung per weight naman, kung kinikilo yung product, piliin yung weight. Okay, sa price, for example, magkano nyo binibenta to? Sample lang ha. Sample na bentahan nito is 3,500. Lagay nyo dyan. Tapos yung cost ninyo is kung magkano yung puhunan. Kunwari, puhunan nyo 3,000. Again, kunwari lang yung presyo ko, baka may mag-react po. Okay, SKU number, automatic po siyang generate ni Loiber's. Okay? Then sa barcode naman, kung may barcode yung product, usually yung ganito, i-scan nyo lang yun. So, gamit yung barcode scanner. Okay? Punch nyo lang yan. Declare mo. Punch nyo lang, yun na yung magiging barcode ninyo. Okay? So, malalaman natin yung mamaya pagka pinunch natin ulit. Pagka out na tayo ng product. Then, track stocks. Siyempre, kailangan natatrack natin yan. Kunwari, stocks ninyo, 100. Lagay nyo yan. Then, representation in POS. Pwedeng color. Pwedeng image. Kayo nang bahala kung anong gusto nyo. So, for instance, kung gusto kong color nyo, for example, ganito. O kaya image kung makakapag-upload ako, yun yun. Then, tap nyo na yung save dito sa upper right. Then, ito na yung product natin. Okay? Tapos, para i-punch naman siya, testing natin, balik tayo kay sales. Okay? Pwede nyo i-tap or i-scan. Yan. Ito nyo. Tap and scan. Naging dalawa. Ulitin natin. So, clear ticket. Ulit ha. So, in-scan natin using barcode reader. Yan. Nag-punch siya. Okay? Then, charge. For example, then, charge. Then, default nyo lang yan. Once lang naman itatanong yan. Okay? So, tingnan natin yung resibo. Okay? Ayan. Okay? Nakuha ba? That's it for this video and see you on the next tutorial.